Magandang umaga, ayan. May gagawin na naman tayong motor. Dinayo tayo ng ating katropa, kabro. Ayan. Galing pa to sa malayong lugar, sa bayan ng Ramos. Ayan si Brother Leomar Velasco. Ayan, shout out po sa inyo, sir. Ayan. Ito yung aking kasama, si Brother Lito. Nagbabaklas na. Ayan si kabro Joby. Ayan. Shout out sa mga subscriber ni kabro. Dire-diretso lang ha. Tuturuan kayo ni Kabro pa paano gumawa ng ng motor. Ayan. Ayan mga bro, ito yung gagawin nating motor, TMX155. All stock 2012 model mga bro. Ayan. Ayan. Yung gagawin natin dito ay papalitan natin ng piston ring. Papalitan din natin ng timing gear. Medyo magaspang na yung gear niya kaya papalitan na natin. May konting marinig lang na maingay dito mga kabro. Kinapapalitan na ng mayari. Yan o. Yan. Okay mga kabro, yung papalitan natin dito, piston ring, tsaka valve seal, tsaka timing gear. Yan, tapos yung ilalagay nating piston ring ay pang contact point na. Okay, so yung pang contact point kasi mas matagal. At... Mas makapal pa yung ring ng pang-contact point mga kabro. Okay mga kabro, baklasin muna ni Brother Lito. At titignan natin yung mga dapat palitan. Ang binaklas niya. Yan. Parang right mid lang yan mga kabro. Yan. Pag mahihiyang magtanong. Yun. Yan, may JRS Express mga kabro na dumaan. Yun. Mukhang magdi-deliver yata sila sa atin ng kuna ng power tools. Ay, lumagpas mga kabro. Ayun na. Lumagpas na. Naalap ka dyan bro sa kabila. Yun. Okay mga kabro. Hintayin na natin mabaklas yung makina. Black tsaka cylinder head. Ayan mga bro, natanggal na yung cylinder head. Ayan, tatanggalin na rin natin yung black. Anong mabaho? Yung langis niya. Kabaho ng langis niya kasi pege. Kumakain na talaga ng langis kaya ganyan kabaho. Oh. Oh. Kung baga sunog na yung langis, nanununog na ng langis mga bro. Okay, tanggalin muna bro. Smile bro, smile. Ning, ang radio bro, nahulog sa loob. Ay, bahala ka dyan. Ata na yung timing gear na ata. Ay, may tanggalin nyo. Ayan mga bro, yung piston nyo. Ang kapal ng carbon mga bro. Yan. Yo bro! Yeah. Hey si Kabro Aljuno. Ang bira. Kapitan bro, baka maragrag yun aga. Ayan na yung flat screw mo, tayo tutulak to. Alright mga bro, so tignan na natin yung black kung may hukay o wala. At yung valve seal, papalitan natin ng bago. Yung black gasket mga bro, original yan ha. Hindi na natin tatanggalin kasi hindi naman natapyasan. Hindi naman siya nasira. Lilinisan lang tapos gagamit lang ulit tayo ng kwan. Beta gray ang gagamitin natin mamaya. Okay bro, tanggalin mo din yung magneto tsaka yung stator niya dahil tatanggalin natin yung kwan niya. Timing gear niya. Okay mga bro, natanggal na natin yung magneto at stator. Tanggalin na rin natin yung
timing gear, dukutin na natin. Yan, naiset na natin yung mga pangtanggal natin. Uy, palyado na yung ating handle, mga bro. 50 pesos na handle, mga bro. Nakakapagtanggal pa ng gear. Nabasal yun? Oo naman. 50 pesos? Listen lang po yan. Bili kayo sa listen. 50 pesos lang, mga bro. Yun! Tanggal na, mga bro. Katala na local. 10 piso sa junk shop. Yun na, mga bro, yung gear na tanggal na natin. Nilagyan natin ng suporta dito, mga bro, para hindi masira yung trade. Yan, yung socket ko, hinati ko para pang dito. Pangarang. Alright, mga bro. Linisan na natin at bibili na tayo ng pyesa. Ito yung set. Ito yung kekan eh. Kaya local. Ayan, mga kabro. Napaklas na natin lahat. Timing gear natanggal na. Ayan, ito yung timing gear niya. Magaspang na, mga kabro, yung gear niya. Kaya maingay. Pag nire-rev mo siya, parang may sisiw sa loob. Wiu, wiu. Sabi niya. Ay, si Brother Lito, nililinisan na niya. Oo. Buti na yan, mga kabro. Okay. Itong block niya, mga bro, yung sleeve niya, okay pa. Yan. Wala pa namang kanal. Kung gusto mong makita kung may kanal yung sleeve ng block mo, mga bro, dito lang. Kapain mo lang dyan. Yan. Kung may naramdaman kang medyo may kanto na sumalat sa daliri mo, yan. May hukay na yan, dapat mo nang iparibor. Pero ito, mga bro, okay pa. Good na good. Alaga kasi sa langis ng mayari, yan o. Ito yung piston ring, mga bro, ah. Pang contact point na to. Papalitan na rin natin to. At yung piston niya, ito yung piston na nilagay namin, Art Japan. Pang contact point na rin to, 0.25. Ayan o. Kita nyo ba? Malabo. Focus natin. Ayun! Aliwanag. O, 0.25, mga bro. Ayun! Bili na lang tayo ng piston ring na pang contact point, 0.25. Timing gear. Ito, set niyan. Yan. At bibili rin tayo ng dalawang bulb seal para doon. Alright, bili na tayo, mga bro. Shoutout muna tayo sa mga audience natin. Yan, nagtitinda ng mani, si Kuya. Ayan, shoutout. Si Yo. Huwag may iyang magtanong. At kay CJ Tulabot. Yan. At kay Boss Aljon. Yan, kung may mga sasakyan kayo, mga magpapakalibrate kayo, yan. Yan ang... Subukan nyo lang. Subukan nyo lang magpagawa dyan. Sigurado, 100% na gawang-gawa yung mga papagawa nyo dyan. At shoutout sa Vintage Calibration. Yan. Mabiyayaro na kayo. Alright, mga bro. Bili na tayo. Yun, mga bro. Ayan, nandito na tayo. Nakabili na tayo ng mga pyesa. Yung bulb seal niya, mga bro, dalawa. Original, mga bro. At yung piston ring, original din, mga bro. Ayan. Mga bro, ya. 0.25 to, mga bro, ha. Original. Tapos, bumili din tayo ng timing gear. Ito. So, yung binibili kong timing gear, mga bro, yung subok ko na, yung maganda naman, pero makakatipid ka naman ng konti kaysa bibili ka ng original, 5,000 yung original. Yeah. 5,000 yung original na ganito, yung timing gear, mga bro. So, ito yung nabili natin. Pag. Okay, so, subok ko na rin to, maganda rin yung kanya. Performance. Okay, so, ilagay na natin tong kwan. Piston ring. Assemble na natin yung block niya. Yan. At ipapakita ko din sa inyo yung kwan, mga bro. Yung paraan ng paglagay ko ng ring. Kung ano yung mga posisyon niya. Okay, mga bro. So, i-video ko, papakita ko sa inyo. So, bali itong video to, mga bro. Para ma-share ko lang yung
natutunan ko sa mga legend na mekaniko sa Ramos. Yan, yung dalawang magkapatid na matanda. Yan, si Ninong Olan at si Uncle Leser. Yan. Shout out po sa inyong dalawa. At kung wala kayo, wala kaming natutunan na sa mga ganitong paggawa ng motor. Okay mga bro, so salamat sa inyong dalawa. At itinuro nyo sa amin yung nalalaman nyo. Pero yung lahat ng nalalaman yun, din yung panay yung turo. So, yung mga na-adapt ko lang mga bro sa kanila ay yun ang ginagawa ko. Pero yung mga iba naman na ginagawa ko, eh sariling discovery ko na lang yun mga bro. Okay? So, ito ipapakita ko sa inyo yung mga position ng mga ring. Okay? Tingnan natin. Okay mga bro, so ito yung block niya. Yan, nilagyan natin ng konting langis dito sa may sleeve. Dahil ite-testing natin tong ring. Titignan natin yung clearance. Papakita ko sa inyo yung clearance ng ring na to. Yun o. Halos walang kwan mga kabro. So. Yan. Halos walang pagitan mga kabro. Maganda pa yung sleeve. Lagay na natin mga kabro. Ayun o, lapat na lapat. O. Walang kwan mga kabro. Maganda pa yung sleeve nya. Yan. Okay, so ilagay na natin mga kabro. Okay, dito tayo sa mga ring mga kabro. Ito yung piston. Ito yung oil ring. Yan, unahin natin tong oil ring. Tatapat natin yung dugtungan dito mismo sa exhaust. Yan, dito sa exhaust. Okay, yun na. Dito natin itinapat yung dugtungan dito sa may exhaust yan. Sunod natin yung dalawang manipis na ring. So, itong dugtungan naman niya mga bro, ito. Itatapat natin dito sa mismong kwan. Dito sa may tapat ng pin. Yan, sa butas. Unahin natin dito sa pinaka ibaba. Yan, dito. Ay, taas ba yan mga bro? Bahala na dyan, basta inunan natin yan. Yan. So yung dugtungan mga bro, dito banda. Yan. Yan yung dugtungan. Sunod natin, balik na rin natin. Dito naman tayo sa kabila. Yan, dito naman tayo. Sunod natin yung isang manipis. Yan bro. Okay, dito naman tayo sa kabila. Yan. Dito naman tayo maglalagay sa kwan. Yan. Dito mismo mga bro. Uy. Hindi sumalpak mga bro. Ayun mga bro. Okay. So dito sa taas, dito nakatapat yung dugtungan. Tapos dito naman sa kabila yung isa. Ayan. Dito naman sa kabila. Okay, sunod natin yung kwan. Yung ito yung medyo dark na ring. Ayan, medyo dark. Ito yung medyo dark. Tapos ito yung mas kwan. Mas maputi. So ito, itong medyo dark. Dito banda sa susunod mga bro, sa gitna. Okay? So dito yung walang dugtungan na mga bro. Dito natin itatapat yung kwan. Ito mismo. Yan. Hindi pwedeng kwan to bro ah. Yung pagkabit natin dito sa madalawang manipis na ring, hindi pwedeng ganun ng paglagay. Mapuputol to mga bro. Dapat sabay. Parang ganito mga bro. Yan. Parang ganyan. Gaganyan mo lang mga bro. Tapos unti-untiin mo lang ibuka. Yan. Unti-unti mong binubuka, unti-unti mo ding dinidiin para pumasok. Ayan. Okay mga bro, nilagay na natin. Balik na rin naman natin ngayon. Yun! Dito naman tayo.
Ah, hindi ko na nakita, mga bro. Yan yung number niya, mga bro. May number diyan, yan yung nakaibabaw. Okay? Dito naman tayo sa last na ring, mga bro. Okay? So dito, yung dark na ring, nandito yung dugtungan tapat ng piston pin. Okay, dito tayo sa last, mga bro. Ito. Bali may number yan, mga bro, 0.25. 25 tapos R. Yan. So yan ang nasa ibabaw pag ganyan. Yan ang kabit natin, mga bro. Okay, so lagay na natin. Ayan, nilagay na natin, mga bro. So yung pagkakalagay natin ng mga ring is baliktaran lang. Ayan o. Dito, baliktad, tapos baliktad ulit. Yung dugtungan, tapos baliktad ulit. Yung dugtungan, tapos baliktad ulit. Yung dugtungan. Okay? Okay na yun, mga bro. Langisan na natin. Lagyan lang natin ng langis at ilalagay na natin mismo sa block. Pati rin sa paglagay, mga bro, sa piston, mga bro. Yung ginagawa ko, hindi ko siya mismo nilalagay kaagad doon sa connecting rod. Ang ginagawa ko, ikakabit ko na siya mismo dito sa block para hindi mag-iba yung posisyon ng mga ring. Yan. Lalagay na natin siya mismo dito. Lalagay na natin siya para hindi mag-iba yung posisyon ng mga ring, mga bro. Okay? So, lagay muna natin. Ayan, mga bro, ilalagay ko na. So ako, hindi ako gumagamit na kung anong pinangtutulak dito sa ring, mga bro. Ginagamit ko lang kuko para hindi masugat yung ating ring. Ayan. Didin natin ng konti tapos pupus lang natin ng konti yung kwan. May brushing abalat. May plus water. Ayan. Alright, mga bro. Sana ay mapanood nyo to kung ano yung ganito po kasi yung kwan, mga bro, natutunan ko sa mga matatandang mekaniko sa Ramos. Okay, mga bro, lagay na natin to. Pati ko, mga bro, pwedeng gawing tools yan. Ha? Wala sa Thailand. Wala sa Thailand to, mga bro. Kuko special tools. Okay na, mga bro, nailagay na natin. Ayan, mga bro. Okay na, naipasok na natin yung piston ring. At ilalagay na lang natin to sa connecting rod. Siyempre, ilalabas mo yung pin niya. Para pag natapas, nakatapat na dun sa connecting rod, itutulak mo na lang to. Okay, para sure yung ring niya hindi nagagalaw, nakaposisyon na siya kagad. Okay, salpak na natin. Ayun. Saktong-sakto, mga bro, ilagay na natin yung pin dito. Ito siya, mga bro. Okay, tatanggalin natin tong o-ring niya kasi local lang yung o-ring niyan. Ilalagay natin yung dating o-ring niya. Ito. Kukunin natin yung dating o-ring niyan. Okay, mga bro, ilagay na natin tong pin ng timing gear. Lagyan muna natin ng langis na konti para dumulas-dulas. Yan. Alright. Okay. Lagyan na natin, mga bro. Kambang ko na ka, bro. Sigurado ka. Yan. Puk-puk-puk-puk lang ng konti, mga bro. Ayan, nilagyan na natin, mga bro, yung pin. At lagyan na rin natin itong spring. Yan, nilagyan kong pandikit para hindi malaglag. Yun. Alright. So, lagyan na muna natin yung kanya dito, yung stator. Tapos, sunod na natin ilagay yung block. Unahin na pala natin ilagay yung block, mga bro, kasi matutuyo yung pandikit niya nilagay natin. Mababa na yung kulog, mga bro. Okay, so ganito yung paglagay, mga bro, ha. Inuna na natin nilagay yung kwan, yung piston sa block para hindi ma
para hindi magulo yung ring na nilagay natin. Hindi na magagalaw. Yan. Yan. Okay mga bro, ganyan lang. Tapos takpan natin ng basahan. Takpan natin ng basahan dito. At yan. Tapos lagyan natin yung pinlock. Yung ating pinlock mga bro. Okay mga bro, nilagay na natin yung pinlock diyan. So pwede na natin ipasok tong piston sa block. Ayan. So wag na wag ninyong kakalimutan na nilalagay yung pinlock kasi yun ang pinaka-importante dito. Kapag nakalimutan yung nilagay yung pinlock, sigurado sira ang block nyo, gagasgasin ng piston pin yan. Okay mga bro. Din na natin. Yan, nakapesto na siya mga bro. Okay, so ganoon mga bro yung paglagay ng piston ring at pagkabit ng block sa may connecting rod. Okay, so diretso na natin, lagyan na natin yung mga cylinder head. Ay, isang cylinder head lang pala. Tapos yung mga tornilyo dito. Napalitan na rin natin ng valve seal. Yan, si brother Lito. Napalaban na naglagay ng balbula. Balbula. Mano-manong paglagay mga bro. So pinapractice niya yung mano-manong paglagay para kwan. Papractice siyang mabuti. Okay, lagyan na natin yung cylinder head habang nilalagyan niya ng pandikit yung plate gasket. Up, makalipas ang mga ilang minuto mga kabro, nilagay na natin yung cylinder head. Ayan, nai-adjust na rin natin yung valve clearance niya. Ang ginamit muna natin dyan, filling gauge, no? Pansamantala. Okay, filling gauge muna, mamaya na yung filler gauge. Okay, itagip na natin to. Alright mga bro, higpitan na natin tong mga tornilyo sa takip, papandarin na natin. Okay, tapos na mga bro. Try na natin pandarin. Brother, ano pang hinihintay mo ay? Pandarin mo na! Ayan, nakababa na yan mga bro. Nakalagay na. Testing mga bro. Uy, tumigas daw mga bro. Tumigas daw si Pain. Thank you, okay. Okay, sige, pandarin mo na bro. Ayun. Mandar na mga bro ang ating 2012 model na TMX 155. Smooth mga kabro. Smooth na mga kabro. Okay. Mga bro, ayan na mga bro. Anong nawala bro? Yung pusa nawala. Nawala yung kanya. Ay. Pusa niya. Kaya pala may pusa daw dati dito mga bro. Nawala na. Wala. Siguro ito yung salarin. Yung pusa niya. Ayan. Yung dalawang tinanggal natin. Ayan. Yan daw yung pusa mga bro. Okay na. So. Okay na mga bro. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating video to. At maraming salamat sa inyong suporta at i-re-adjust na lang natin yan mamaya. Pero okay na tong motor, tapos na at kumain na muna tayong tanghalian. Oh, may libre pang papunas to mga bro. At may libre pa pong BS1 yan. Kunin mo yung BS1 bro. Para kumain. Ayan mga kabro. Tapos na natin. Hindi ko alam kung anong ginagawa nung nandun.
may libre daw pa BS1 tong mga ginagawa namin, sabi niya. Ayan, oh, pambira oh. Para kang nagpintura ng spray paint, ah, bro. Pambira, bango ah. Oh? Wala, ubos na yung BS1 natin, brother. Oh? Oh, pambira, pati upuan. Wow! Ang kintab, mga kabro. Oh? Kintab. 2012 model yan, mga bro. Oh. Ayos. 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 Okay, mga bro. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli. At hanggang sa susunod na vlog ulit, mga kabro.